Hi guys! So ito na naman tayo guys. So, ito na naman ang pag-uusapan natin. Nag-iisip na naman ako. Nakaisip na naman ako ng pag-uusapan natin guys. Kung mapapansin nyo, check nyo to. Yan. Yan ang pag-uusapan ngayon. 9 reasons why you need to build your own PC. Bakit nga ba kailangan mong bumuo? Kung may pera ka naman, di bumili ka na lang. Di ba? Mas madali kasi yung bumili. Ano ba yung dahilan mo, sir? Bakit kailangan magbuo pa ako? Kasi sinasuggest ko to guys. Kasi ganito yon. Wala na akong maisip na nagagawing video. Kasi napapansin nyo ba? Puro na ngayon. Puro webinar. Left and right. Yung mga teacher natin. Panay webinar na. Yung pinapasok sa utak nyo. Webinar na. Kung minsan baka napapanaginipan nyo pa yung webinar nyo. So kung magtuturo pa ako ng style webinar, maboboring na kayo nyan. So kung hindi nyo napansin, ang tagal kong hindi gumawa ng video. Kasi nga, nag-iisip talaga ako. Ano ba yung pwede kong i-share sa inyo? Maliban sa webinar. Alam ko ngayon talaga hindi ko na isisingit yung sarili ko sa sa tad-tad ng mga knowledge. Kasi alam ko, very knowledgeable na yung mga teacher natin today. Kung meron naman siguro akong isi-share, hindi ngayong gabi. So, ito yung pag-uusapan natin ngayon. Check nyo yung pag-uusapan natin ngayon. 9 reasons why you need to build your own PC. Yes, yan ang ipipid ko ngayon sa mga utak natin. Sa mga utak na nanonood sa atin ngayon. So, kasi sa panahon ngayon guys, kung may pera ka, bakit ka pa magbi-build? Di bumili ka na lang, di ba? Itong usapan natin ngayon, guys, kailangan dito ang pera mo nasa 35 to 50,000. Sinasabi ko na sa inyo yung totoo. Kung ang pera nyo ay nasa 30,000 lang pababa, bumili na lang kayo ng laptop. Although, yes, pwede naman sabihin nyo sa akin, sir, niloloko mo ba ako, sir? 30,000, makaka-build na ako ng PC. Yes, makaka-build ka nga. Wala naman akong sinasabing hindi kang makakapag-build. Makakapag-build ka, pero hindi siya ganun kaganda. Yung range natin ito, yung pinag-uusapan natin PC dito, is pa lang to. Yung sa 35 to 50,000 mo. CPU pa lang yung pinag-uusapan natin dito guys ha. Although sinabi kong PC, personal computer, yung budget na binigay ko, palagay kong 40,000, wala pa dun yung wala pa dun yung monitor. Mag-reserve ka at least siguro mga 10 to 15,000 sa monitor mo. Bakit? Sasabihin mo sa akin, sir, napakamahal naman yan. Alam mo naman COVID ngayon. So, pandemic, bakit kailangan kaming gumastos ng ganyan? Yun ang isa pang dahilan. Dahil pandemic ngayon, guys, ayokong masayang yung pera mo. Sige, bumili ka. Bumili ka ng halagang 25,000, 30,000 na CPU. Ilang taon itatagal nun? Alam mo ba yung nakalagay sa loob nun? Sige, talungin kita. Bibili ka ng buo na. Alam mo kung anong nakalagay sa loob nun? Tanungin mo sarili mo. Yung sinasabi ko ngayon guys, yung nasa loob ba nung PC na bibilhin mong halagang 35,000, masaya ka? Sir, branded yun. 35,000 brand. Yes, branded yun. Pero, I doubt. Kung akong tatanungin mo, meron akong 50 mil, hindi ako bibili ng branded na CPU, na isang set, hindi ako bibili. Mag-a-assemble ako. So kaya yun, ito maaring tong video na to ay hindi para sa lahat. Kung ikaw ay nagtitipid at ayaw mo masayang ang pera mo, tapusin mo tong video na to. Pero kung gusto mo magsayang ng pera, huwag mo nang tapusin tong video na to, wala kang mapapala dito. Bumili ka na kaagad ng gusto mo. Pero kung talagang gusto mo marinig kung ano yung mga reasons ko, so mag-stay ka dyan, pagtiyagaan mo ako. So yan ang number 1. Pick exactly what you need. Kung anong kailangan mo, ilagay mo sa CPU mo.
Yung maganda, sa halagang 35,000 siguro. Siguro magkakaroon ako ng separate ano dito guys. Separate video. Para paano ba natin bubuin ang halagang 50,000 na satisfy ka na maganda na. Hindi siya kagandahan, pero okay na rin. At least tatagal siya ng 5 years or more. Ito yon, pick exactly what you need. Yung gusto mo, yung nakikita ng mata mo, yun lang ikakarga mo doon. Yung tatingin mong maganda, makakapili ka. Motherboard, Mobo, ang dami niyan, mamimili ka. Go, mamili ka ng maganda. Basta magpipit doon sa budget mo. Kung hanggang 45,000 ka lang, kung hanggang 40,000 ka lang, hanggang doon lang yung piliin mo. I-adjust mo yung sarili mo. I-maximize mo. Yun ang pagkakaiba ng magko-custom build ka kesa bibili ka ng buo na. Pag bumili ka ng buo na, wala ka ng option doon. Ang bibilihin mo doon yung pangalan lang. Naintindihan mo? Yung pangalan lang bibilihin mo doon sa halagang yon. Pero yung loob nun, yung bituka nun, hindi mo naman talaga nakikita. Ito, pag nag-custom build ka, makikita mo yung bituka nun. Alam mo kung anong ilalagay mo. Alam mo kung tama yon. So ito yon. Pick exactly what you need. Yun ang kung anong gusto mo, ilagay mo. Pero depende lang yon sa budget na kayang abutin ng pera mo. Yun yung sinasabi ko dito guys. Sige, go tayo. Proceed tayo. Yan. Feel your satisfaction. Ito yung sinasabi ko. Satisfied ka, masaya ka sa binili mo. Yes, ito, binubuo ko to. Actually guys, bago kasi tayo mag-custom build ng PC, ito yung pagkakaiba sa bibili tayo ng laptop. Pag bumili tayo ng laptop, isipin lang natin, gusto natin maganda yung laptop. So, pupunta tayo sa mall. Ito, gusto ko, ito, maganda to. Magandang review nito. Yes, ganun yun. Pero, satisfied ka kasi, satisfied ka ba? Yes, satisfied ka sa laptop kasi wala ka namang option doon. Kung ano nandun, at as is yun eh. 'Di ba? So, another topic kung gusto niyo pag-usapan natin yun. Pero ito, kasi pag mag-custom build ka, isang linggo pa lang yan, pinag-iisipan mo na ano yung motherboard ko, ano yung hard disk ko, ano yung ilalagay, ano yung power supply ko. Ganun yun. So, pag pupunta ka sa mall, kailangan mo masatisfy yung sarili mo. Pag nabili mo yung gusto mo, yun sinasabi ko sa number 2. Feel your satisfaction. Yun. Okay, go tayo. Number 3, yan. Understand yourself. Ito yung pinaka-importanting attitude pag mag-custom build tayo ng PC. Hindi ka si Superman. Hindi ikaw ang may-ari ng SM. Lalong hindi ikaw ang may-ari ng tindahan na pagbibilihan mo. So, kailangan maintindihan mo yung sarili mo. Yung kung ano yung inisip mo sa loob ng isang linggo, yun lang dapat, dun ka lang, mag-stick ka lang doon. Doon ka lang. Kasi pag pumunta ka sa mall, malulula ka, wow, ang dami, gusto ko lahat yan. No. It's a big no. Kung magkano yung pera mo, magkano yung binudget mo, magkano yung research mo, yun lang yung hanapin mo. Huwag yung pagpunta mo sa mall dahil madami ka nakita, nakalimutan mo na yung research mo. No. Kaya sinasabi ko, understand yourself. Next, number 4, balance your money. Yan ang sinasabi ko. Pagpunta natin sa mall, may mga sale yan. Pwede kang magtanong, may discount po ba yan? Kung may discount yan, di yung susunod, medyo i-expand mo ng konti. Sa halagang 35,000, makatipid ka man doon, makatipid ka lang ng 3,000, 4,000. Aba, may pan-Jollibee ka na nun. Pasalubong sa mga anak mo. Pasalubong sa bunso mo. So yun, ibabalance mo ngayon yung pera mo. Ito yung hindi mo pwedeng gawin pag bibili ka ng laptop guys. Pag bumili ka ng laptop, ito po yung pera ko, 45,000, yan na. Pero dito, mababalance mo yung pera mo. Pagdating mo doon, sir, yung gusto mo kasi wala na eh. Outdated na. So ito yung bago sir, mas mura, mas maganda. So mababalance natin yung pera natin ngayon. Next natin, ito, avoid bloatware. Ito yung itong ayaw ko sa pag bumibili ako ng laptop. Alam nyo ba guys, pag ang mga client ko, kaya nagpapabili sa akin ng laptop, mas gusto ko pa yung yung walang OS, yung ako lang maglalagay. At ito rin guys, sinasabi ko sa inyo, pag bumili kayo ng laptop, pa-format yung agad yan. Bakit? Yan ang dahilan ko. Marami siyang bloatware. Ano ba yung bloatware? Yan yung mga software na hindi mo kailangan pero nandiyan dyan at kumakain ng resources ng laptop mo.
Pag nag-custom build ka, wala yan guys. Walang bloatware yun. Nasa sayo kasi custom build mo, ikaw mag-install ng OS, ikaw mag-install ng Windows, lahat ikaw yun. So walang ano doon, walang pasaway ng software doon. So yan ang sinasabi ko. Kaya maganda yan. So wala kang problema. Kasi actually guys, pag bumili ako ng laptop, di ba, pino-format ko din kaagad yun. Hindi ko pinagtatagal yon kasi binabackup ko lang dun yung mga driver. Then after that, wala na talaga. Inaano ko talaga yon guys. Pino-format ko talaga kasi ang bagal ng bagong laptop kasi ang daming laman na hindi mo kailangan. So, wala. Yan ang may iwasan natin pag nag-customize tayo. Next, get a perfect case. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Alam niyo ba yung mga case ngayon guys, yung malalaki? Alam nyo guys, sa CPU, the bigger the case, the better. Bakit? Kasi yung circulation ng hangin. Napansin mo yung mga gaming laptop ngayon, yung fan nila, dalawa, tapos bulky sila, para silang mga bulldog na ang lalaki, di ba? So, kasi yun ang kailangan mo yung circulation ng air doon. So, kailangan, mas maganda. So, get a perfect case para doon. Perfect case siguro, mga 3,000, 4,000. Pag budget mo, 35,000, huwag ka na kumuha ng tigpa 5,000 na CPU, maawa ka naman sa sarili mo. Pag 35,000 lang ang budget mo, yung mga tag 3,000 plus, okay na yon. Tapos bili ka na lang ng ng pampaganda. Saka maganda rito guys, sa desktop, pag bumili ka dito, hindi naman kailangan gandahan mo eh. Kaya pwede namang unti-untiin to. Yun ang pagkakaiba ng desktop sa laptop. Sa desktop, pwede mo siyang unti-untiin lang, pero maganda siya. Sooner or later, pag may pera ka, bili ka nito. Yun ang kagandahan sa laptop, ay sa desktop. Sa laptop, di mo pwedeng gawin yun. Next, have some air. Yan yung sinasabi ko. The bigger the case, the better. Kasi yung circulation ng air nando doon. So, habang lumalaki yung case mo, parang nagme-menos ka sa hangin, sa cooling fan. Kasi nga malaki siya, yung circulation mo nando doon. Pero, lagi mong tatandaan guys, kailangan mo ng in, kailangan mo ng out ng hangin. Kailangan mo ng papasok at kailangan mo yung nasa loob na hangin, ilalabas niya. So, kailangan mo at least 2 fan. So, 3 na yon. 3 pataas na fan, mas maganda yon. Kasi nga, yung circulation ng hangin mo, may kita mo. Saka titingnan mo guys, kung saan papunta yung direksyon. Baka yung nilagay mo sa front, pa ganon. Nilagay mo sa back, papasok. So, nangyari sa hangin mo, banggaan sila ngayon. Bangga, pangit yun pag nagbabanggaan yung hangin. Kailangan, bigayan lang sila. Kung sa harapan, papasok, sa likod, palabas. Tapos sa taas din, palabas din. Para maganda yung Kaya nga sabi ko, have some air. Ikaw nga, ikulong ka sa sa isang kwarto, tapos yung lahat ng exhaust fan papasok o parabas. Ang hirap din. Ang init nun. So, ayusin mo. Have some air, sabi ko nga. So, 7. Ito pa, save money on the OS. Pag bumili tayo guys ng ng mga laptop, may OS na kaagad yan. So magkano din yon? Kahit sabihin mo binabayar, license pa rin yon. Kahit sabihin mo, sir, OEM naman yan eh. Kahit sabihin mong OEM yan, dinagdag pa rin yung price ng OS. Dun sa dun sa laptop mo. Huwag ka maniwala na libre yan, may bayad yan. Hindi lang sinasabi sa'yo, pero may bayad yan. Tapos nakalagay doon? Home edition. Ano mapapala mo sa home edition? Kung naka-network ka sa office mo, hindi ka obrang home edition. Kailangan mo rin convert into pro yun. Swerte mo, nasa DepEd ka, wala kang problema. May office ka na kaagad. Sa office mo, magkano na save mo? 4,000 to 7,000. So, yun ang kagandahan pag teacher ka. Bibili ka pa lang, nakasave ka na. Hindi mo alam yun. Marami sa atin hindi alam yun. Pero mahal ang guys, mahal ang software. Hindi natin alam yun kasi dati, pinapirate lang natin ng Microsoft Office. Nagbabayad lang tayo ng 400 pesos, 200 pesos, may install na yon. Naalala yung CD nun. Yung CD, ando doon lahat ng installer. So, pirata. Ngayon guys, pag DepEd ka, bawal mamirata. Mahiya ka naman. Teacher ka, wag kang mamimirata. Wag mong, sa pag-teacher ka, tandaan mo, wag mong pipiratahin ang Office, ang Windows, ang Adobe. The rest, siguro, pagbibigyan pa kita. Okay na yun, paunti-unti. Pero yung tatlong yan, yung Microsoft Office, wag mong pipiratahin yan kasi meron ka. Kung wala ka pang Office ngayon, pumunta ka lang sa Division Office mo, hanapin mo yung ITO nyo. Tanong mo lang, baka hindi mo pa kinukuha, matagal ka na niyang hinahanap.
So, ganun yun. So, nakasave na agad tayo ng pera. And last, guys, to pinakamaganda ito, pinakamasaya. Have fun. Pag binubuo mo na yun, guys, isa-isa, kung binubuo mo man yun, o pinapabuo mo man yun sa technician, yun nakikita mo yung binili mo, yung niresearch mo ng 1 linggo, ng 2 linggo, isa-isang sinasalpak dun sa case, iba yung pakiramdam nun. Kaysa bumili ka lang ng laptop, binigay sa yung box, iuwi mo na. So, ito talaga, nakikita mo isa-isa niyang kinakarga. So, alam mo na kada baon niya, kada tusok niya ng ano doon, ng mga peripherals doon, ng mga accessories na nilagay mo. Alam mo sa sarili mo, inaral ko yan. Ngayon, nakikita ko, binubuo niya na. Parang ano yan, guys, pag bumili, nag-custom build ka ng PC, parang yung pangarap mo na binubuo, na yung dating tinitingnan mo lang sa magazine, dinadaan-daanan mo lang sa wall, nakita mo ngayon, dinidikit-dikit na sa ano, dinidikit na sa wall ng casing mo. Yung video card mo, sinasalpak na doon. Yung memory mo, okay na. Yung memory mo, lahat, okay na. So, di ba guys, napakaganda nun. So, ang sarap sa pakiramdam nun, maniwala kayo sa akin. Yun ang ano, yun ang dito, yun ang wala sa pag bumili ka lang ng ano, ng branded niya, wala yun guys. So, ito yung huli. So, after this, mag-decide na kayo kung bibili ba kayo ng branded. Pero pagdating sa desktop, kung akong tatanungin niyo, hindi ako bibili. Huwag kayong bibili. Unless, yung branded na bibilihan nyo, loaded talaga. Pag loaded yan, nasa 80 yan. Pero maniwala ako, hindi pa rin kayo masasatisfy. Iba talaga pag custom build ka. Saka pag desktop guys, huwag mong biglain. Kung yung 45, yung 35,000 na budget na sinasabi ko, kung hanggang dun lang at may gusto ka pa, yun lang muna yung saksak mo. Maniwala ka, makakabuo ka na nun na maganda. Makakabuo ka na nun. So, paunti-unti lang. Alam nyo guys, yung may tinatawag tayong dream PC. Yung dream PC, hindi binibigla yan. Kasi customize yun. Malaking inaabot yun. Magkaroon ka ng ganun. Teacher ka, yes, teacher ka. Mangarap ka. Depende sa gamit mo. Ang laptop, hindi kaya lahat. Iba pa rin ang desktop guys, iba pa rin ang desktop. Kung akong papipiliin between laptop and desktop ako. Kaya nga lang, mapapamahal ako pag yun ang pinili ko. So, pero itong dream, actually, mayroon din akong dream PC. Kaya nga lang, hindi ko na isi-share sa inyo. Nakakatakot yung presyo na ano eh. Yung naglalaro sa utak ko, nakakatakot eh. Pero ito guys, lagay nyo lang sa ano nyo to. Tandaan nyo lang to. Itong mga payo ko sa inyo, mag-custom build kayo. Yes, kung meron kayong 50,000, mag-isip-isip kayo. Ano bang bibiliin mo? Laptop ba? Kung teacher ka naman, hindi naman talaga kailangan mo ng ano, ng magandang laptop. Pero kung ako sa'yo, magde-desktop na lang ako. Pero pwede rin, i-balance mo din. Sabi ko nga, panuorin mo lang tong video ko pag may pera ka talaga. Pag kailangan, pag may pangarap ka talagang mag-custom build. Pero kung wala naman at wala kang time, mag-laptop ka na lang. Okay na yun. Ito kasing video ko para sa may pangarap ng desktop. Para sa may mga anak nila na gusto nilang gawan ng desktop. Pero kung kontento ka na, sa laptop ka na lang, ayaw mo na ng sakit ng ulo, huwag mo nang ano to. Huwag ka na mag-desktop, huwag ka na mag-custom build. Bumili ka na lang, then uwi mo. Pero pag umangal ka, huwag mo kong sisihin. Ganun lang kasimple yun. So, iba pa rin yung custom build kesa dun sa, kumbaga sa buo na nabibilihin mo. Hindi mo alam ang kaloob-looban nun. Pag custom kasi, alam mo talaga kung ano yung nasa loob niya. Guys, yun lang ano. So, sana may natutunan kayo. So, hindi ko napapahabain to. So, yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kasi alam ko, maraming nagbibilihan ng mga laptop, desktop ngayon. So, siguro try natin yung 35,000 na sinasabi ko. 50 mil na desktop. Sige, try natin kung ano yung mabibili natin doon. At try ko sa inyong explain ko sa inyo ng paunti-unti. Pero siguro hindi ngayon, pwede sa 1 linggo pag may time uli akong gumawa ng video. Pero abangan nyo yun guys. Tapos kung may question kayo, sige comment lang kayo sa baba, sasagutin natin yan. So paano guys, thank you. So till my next video ulit. Bye bye.